was no sa Domingo, halin alas 6 hasta mag alas 6 gabi brown out kami diri no kag kuan sang iliko no gin-announce no para nga hindi motod ang aton nga kalingawan no amo ni Sabado nagalang ako nag-live para sa inyo. Okay, umpisa na ko no. Wala pa may kaibalo, palihog lang share no, ang nakaibalo palihog lang share sa mga iba no, para mabalaan nila Sabado kita kay buwas Domingo, wala kita sing live no. Pwede man inyo gyapon mo lang tawan. Okay, no, imbukada no, bilang pangharana. Sampot sa inyo sarang bukiga aso'y mga kinahanglan mahungkuan ay mga katahuan sinayong gabi gabi kamu panatakan mayong kapilang sa Senyor Balay sa katungmalahan sining panimalay kung sarang ituot kami may pangabay maharana lamang bukod makikagyan matakulong pili ikasinter ining pagharana sa mga pagtuklang kami kung sarang mahina kami ang gawahan nagkagulat lamang kung palaman aki ang inyong operta inanay na ingay sang ibo pagbangon ang bihiyang puwerta kami pa sa kaon sutay lang na oras sa mong ginahinyo makikabyan lamang makikabyan lamang mga inanay-inay sang imo pagbangon ang bihiyang puwerta kami pa sa kaon tutay lang ang oras sa mong ginahinyo makikabyan lamang makikabyan lamang mga tinutuyo tutay lang ang oras sa mong ginahinyo makikabyan lamang makikabyan lamang mga tinutuyo. Okay, no? Amo yan to, no? Bilang pangbukas naton ang bahanon, no? Diri sa aton na programa, muna nga
nagkanta kita sa mga musina ng tema, no? Ang libreng para, no? Ang mabahibalaan ninyo nga nagapamatuod, nga nag-umpisa na ang aton nga palatuntunan o kung kaligawan. Yari, no? Antes na nakikita naman magpangbugno sa atong mga ka-abyanan, no? Magadulot naman ako sa inyo, sining isa ka bago naton naging dihon-dihon nga ambano, no? Para gid sa inyo tanan-tanan, no? Ini nagapikulo, no? Pis-pis nga punan. Tungasang lasang talong nga mamingaw, subuhang kunisang pis-pis nga punay, nagmahilibiyon kay siyang binayaan, sang niya kaupog nga ginapalang kakapihasang buhang, kailo nga punay kay masindulong, sa sangasang kahoy nagkatalang iso, wala nang kasapat sa mga tulog, kayang ginahandon na siya ang balikan sa iya't-iyayon. Daw pis-pis nga punay ang nakutatulan, wala na sing kuyos na sarang ihumlan, kulang na ang papak hindi makalupad, magkahulat na lang ang imotong manong ang imong panaan, kasubong ni punay na mas inulungan, nalatong sang kaghaang kapipuso, sa adlaw kagabi halos manginao, ang labaw sa pananan mo pagpapagandong, ang pis-pis na punay ang aking katulad, wala na sing kuyos na sarang ihumlan, kulang na ang papak hindi makalupad, magkahulat na lang ang inutong manon ng imong panaan, kasubong ni punay na mas inulungan, nalatong sang paghaang kagipuso, sa adlaw kagabi halos manginao, ang labaw sa tanan di mo pagbalik akong ginahandong, sa adlaw kagabi halos manginao, ang labaw sa tanan di mo pagbalik akong ginahandong.
Okay na, amoy na, no? Ang bahanon naton nga bago naging pangdihon, no? Nagatiguloy na, pispis nga punay. Siya rin naman, no? Bago man ini sa gihapon, inigadulot na itong sa inyo, nagatigulo ini, no? Tubig sa busay. Sa pusay ko ikaw tigaw, iyak at inaw walang makatupong. Katulad sa magmatunay, sa inang ulang kinatangay, sa kasing-kasing ko ikaw lang ang makapakalipay. Ang tubig sa buhay walang pagubas, ang hilig sa bato nagahinuganas. Subong sanggol mamot sa dughan, na halos hindi ko mapungkan. Kaya ikaw, pag ikaw lamang ang pinasulitan. Bisan piling ko pa pagkakalimtan, hindi git malula sa panuntuman. Halos suras-suras na pananaw, kagakundit na tinaturaw. Halun mong mayo yung pinikugit, inapangalinaw. Kung tanig na wala kasing katapusan, ang himaya siningduhan at kasukhan. Ikampo ko sa kahitaasan, na ikaw lang ang ako nunuran. Pag-aunungan ka bisang doktor sa akong lulugnan. Ang tubig sa pusay wala sintang kubas, ang pilit sa bato nagahinuganas. Subong sanggol mamot sa dughan, na ikaw ang pinapungkan. Na ikaw lamang ang pinasulitan. Bisan piling ko pa pagkakalimtan, hindi manulat sa panuntuman. Halos suras-suras na pananaw, kagakundit na kinahanturaw. Halun mong mayo yung ang permi ko, kinapangalinaw. Kung tani nga wala kasing katapusan, ang himaya siningduhan at kabukhan. Ikampo sa kahitaasan, na ikaw lang ang ako nununan. Pag-aunungan ka bisang doktor sa akong lulugnan. Ikampo sa kahitaasan, na ikaw lang ang ako nununan. Pag-aunungan ka doktor sa akong nalulugnan. Okay no? Amuyat ko no? Ang bahanon, no? Naging dulot na itong sinyo, no? Mga pagtuon na ito ng mga ambahanon,
no? Para gid sinyo tanan, no? Okay, no? May pa siguro base kung may kuan nga shout out, no? Tukio na to nanay, no? Para mabalaan naton kung may nagalantaw giman matuod. Happy watching sa 32 nga nagalantaw subong lihog share sa aton live kay Sabado. Subong nag-advance kami live subong. Kay Buwas brown out. Brown out, no? Mayo man ay kuan ang iliko, no? Nag-announce man nga sa Domingo na wala kita kuryente. Kaya muna, no? Nag-advance na lang kami, no? Sa pagdulot sa inyo sa mga ampanon, no? Palihog lang share na si Ba. Shout out sa kay Aheno 1981, happy watching. Sa kay Bobot Pedroso, hambal na hello kay Pirot. Banat nung Pirot, oh yeah, hambal ni Dods po yung happy watching. Shout out sa kay Nestor Plaza. Basta Ilonggo, Basko. Happy watching lang sa inyo. Hambal ni Rinaldo Ipaw, good AM idol. Likewise your regular viewers and followers. Shout out everyone. Request ko idol Biblia Tagalog version. Thank you very much. God bless us all. Ay, wala ko sing Tagalog version sang Biblia, no? Ilonggo lang, no? Sige lang, basta Ilonggo. At least matintindihan mo na. Abas, di ba daw maging Tagalog kaligad? No, ay kumatalupangdan. Ano ba dyan maging Tagalog ligad mo? Pwede, lipat ka raguro. Sige, anay, way kumano mo. Happy watching sa kay Ronnie Lokching. Magaling pa rin kumanta si Idol, pero shout out sa tanan nga taga Napti, Batan, Aklan, sa Lokching family. Happy watching. Wala ko pas yung boses mo tay, ganyan pa rin habal ni Jarel Lisadio. Happy watching. Pa-shout out no sa PRK Newton Alok Bago City sa Espino family, Parcon family, kag Lisadio family. Okay na? Shout out sa kay Carlos Aheno sa Pughanan, halin sa bata na sa HK. Halin sa kay Ahe ng 1981. Okay na? Okay, no? Ang pangabay niyo nga ang hello. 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 Okay na? Kaya mga kita-prepare kita ko na yung mga pag-unihan ng mga ano ng idulot natong senyo, no? Kaga para makayong looban ko ang istorya sining ato, no? Nga pangabuhi. Yari, no? Dulong ko sa inyo na hindi nag-tigulo ang pangabuhi niya yung ito. Yari para git sa inyo. Idala sa ako na nakakaroon request sa Biblia, no? Sa katatlo na itong bano, no? Yari, no? Para git sa inyo tanan. Ining nagtigulo pangabuhi. Pangabuhi sa syudad, magkatilikado. Kung hindi ka nagyan, kung buong ka auto, mayroon paggaling ka namon sa uma. Isang sirkis namon, ahaw lang ang karusa. Kung hindi ka pimo, kamaan maglikaw, kamaan kita na ang mga karabaw. Pangabuhi sa syudad, nagkapahiya-hiya. Kung ay katikusyo, oraon ang kwarta. Kung ultimo ka lang, kagwa ay inobra. Mapiritan pag-in mangrukay basura. Mayat para galing, tigya sa probinsya.
ay mabuhi kagit bisan wa ay gagpura. Kung mapisan ka lang magpananong-tanong, hindi mo maagyan ang sobrang gutom. Antos lang anay bukod sa pamilya, bayan mo man kung maging kutsita. Pangapuhi sa syudad nagkapahiya-hiya, kung waay katigosyo oraon ang kwarta. Kung ultimo ka lang kagwa ay inobra, mapilitan kagit mangukay basura. Bayan pagkatindigya sa probinsya, ay mabuhi kagit bisan wa ay kagkwarta. Kung mapisan ka lang magpatanong-tanong, hindi mo maagyan ang sobrang gutom. Antos lang anay bukod sa pamilya, bayan naman kung mag-impod ang kutsita. Sundon lang ng programa kang gobyerno, at unamaan ko ang mga benepisyo. Okay na mo na no ang aton ang bahanon nga nagatigulo pangabuhi. Diari pagid no. Ang bahanon Pilipino. Sa Pilipino nga sa bayan hindi butino, lantong magkatipalang ginapunan sa pagkahulugan pagkatao na pamamatian. Bisan ang payag sa pugi, kagang nalikutan sa mga pangit, labas na hangin ang nagkatabiya, masuhay magdaya-daya sa lawas ka nagkaprotekta. Masadya ang kapispisan, nagkalupag sa kahawaan, kahilugyaw nagkaampahan kapanawan, sa kaugdanan mansitulol na sanghulunan. Kung kaangay lang sa kapispisan, ang organisang mga katauhan, wala sing maninumpi kung patay, kahindi yung magatuyo na maipayo. Bisan ang payag yara sa pugi,
pag naliputan sa mga panglit, labas na hangin ng nagatabyang masulay, manayayat sa lawas na nakapupita. Masadya ang kapis-pisan, nakalupad sa kahawaan, kahilig yaw nakaampahang kapanawan sa kaundanan magsitultul na sangkulunan. Kung kaanay lang sa kapis-pisan, ang lokalisang mga katauhan, wala sing malinong-tigol kapanay, dahil yung magkapuyo nga maipayo. Kapanay kahili yung magkapuyo nga maipayo, kat wala sing malinong-tigol. Ang bahano sa Pilipino, yari ang mga bahay sa mga katikulo Biblia. Mga pulong na malaan na napagiging sa kasulatan, ginupalad na sa mga katauhan na magbuhat ang katarungan, ihantupin lamang sa miruya ang kaundang sa mga Biblia. Biblia lang ang palaakirahan na matultol ang kamaturan. Diyos ang labing kaphanan, siya ang amay nga balaan, tagpukas ang kalan, isang ano
ang inahalalo. Biblia lang ang instrumento na matuloy patulong kay Kristo. Diyos ang labing damhanan, siya ang amay napataan, tagtugas ang tanan. Isang ang inahalalo. Biblia lang ang instrumento na matuloy patulong kay Kristo. Ihamtukin lamang sa memoria, magbasa din permisang Biblia. Ihamtukin lamang sa memoria, magbasa din permisang Biblia. Okay na, kaya tugaling mga bano, no? Kinadulot kita to, no? Sa mga pinalanggaan nato ng mga viewer tira, no? Sa nagkalain-lain na nasyon, no? Labi na kita, no? Sa mga nagkasubaybay sa siling atong channel, no? Diri man sa Iloilo, sa Bacolod, sa Negros, no? Sa Capiz, no? Sa Antique, no? Salamat sa inyong pagsubaybay, no? Labi na kita sa mga taga Mindanao, no? Mga nag-message man diri sa aton. Kung sa bagay, dugay kita sa una, no? Galing, wala lang kita nakalaton sa upang, paano? Aral lang kita sa Cotabato, no? So, pinagawa, ubos na ito na sa una, ang banwa, ang mga banwa sa Cotabato, no? Ang wala lang ito na maparanggawa ng masaya ng mga sa North, no? Sa bagay sa North, no? Nakadangat, bagay kita dito sa mga Antipas, no? Then, sa Greenfield, no? Upod galing sa atong galing amigo na si Bibot, no? Kung kunyara ka pasubong, no? Happy watching lang din kasi. Sa tanan na atong galing ang mga paano, ang mga pikalanggang, mga viewer sa nagkalain-lain ng mga nasyon, no? Labi na sa Kanday. Ma'am Miriri Cabar ngayara sa Florida, suwag man sa kay Ma'am Emilyn Pedrico sa ngayara sa New York, upod sa kay Ma'am Mafi Pedrico sa Gaya, no? Suwag man sa kay Abyan Pupuitan, no? Sa kaya Ma'am Health Chances ngayara sa Singapore, no? O yara sa Hong Kong, kaya suwag man, no? Si Ma'am Jima Moriba, no? Nga siya ang bilang nagapamuno sa Battle Friends, no? Bilang nagkotoro malipayo na pag-alantaw para sa inyo, ha? Lapinakit, no? Sa atong pinalangga, yung nag-support sa atong, no? Si Toto Edward Rivera, no? Ngayara sa Canada, no?
happy watching lang dira to, no? Pag mayong paano dira, no? God bless lang dira sa inyo tanan na pamilya, no? Mayong hapon lang sa inyo dyan, tanan. Meron ka na nag-ano? Shout out sa kay The Jens Channel 80, happy watching. Ang bal ni Stanley Lucencio Biranong Pirot. Shout out sa kay Audi Di Tablan, ang balya shout out kay Idol Pirot, halin pa siya sa Bumbu Radyo Harana sa Bumbu sa Dumangas, nakakadto na siya hasta subong ginakanta gihapon niya mga kanta. Happy watching sa kay Nestor Plaza, ang balya mayong aga idol, pa-request naman sa ambahanon nga malakat ka nagali, salamat. Kag shout out sa kay Annie Ferranco, hambalya hi good AM Tatay Pirot live from Rojas City. Shout out manda kay Mama Lydia Ferranco sa Carles Iloilo. Pa-request tayo handumon ang langit. God bless tayo Pirot. Dumduma ang langit. Siguro eh. Oo. Okay na. Ano ito sa akin na? Malakat ka na gali. Malakat ka na gali, no? Sige lang. Siyempre, para higit sa inyo tanan-tanan, no? Nga nagapangabay sa sining ambahanon, no? Kaya rin, para higit sa magandang sining ambahanon, malakat ka na gali. Bukod sa dumduma ang langit. Malakat ka na gali. Bayaan mo na ako. Wala ka tutundo. Sang kahulugan nasaan ko. Wala ka nagkatipara, pero ang pungkit kung mag-disgusto ka kay dili ka paswerte sa isa kang isa. Itulog ko sa imo ang imo kahiwayan sa mga masakit ng masakit sa tuhan. Ipangamuyo ko papirmi sa labing kahanan. Kamay naman ipayong ka sa poder sa ibang sa magkilayo ay ang buhat at katughan ng maayong buo. Ilipat kabintang sa adlaw kagabi sa oras na tanan ang pagpapalala.
ko ng isang kabisa. Pero di ka kalipay, ang bumo ang malaki. Ang wala kang panay, mamunas ang pagsungkot kapag magkabagay. Piling ko sa imo, piling pagkalimpi ang akong larawan. Palihog pipigil, halong isimpi. Natili mapirdi, samtang wala pa akong inalangan sarili. Kung ikaw humida sa kasi nga may panikwa mo ang larawan. Sa ulungan isuri ang piska tumulong. Kung tuma ang langit at mapatiway ang mga kasakit. Kapailang kung tali at pag-impungan subong sa isang kakauwi. Sa tuta ng kamot palanglit abutan. Hangin na mapasko, mapangkilang siya, luminos magabot. Kapailang kung tali at ilipat-impungan subong sa isang kakauwi. Sa tuta ng kamot palanglit abutan. Hangin na mapasko, mapangkilang siya, luminos magabot. Mapangkilang siya, mapangkilang siya, luminos magabot. Okay na? Yara na. Natulong na natin sa inyo ang inyong ginapangabayan. Okay? Kabay pa, no? Na nakahatag sa inyo sa kalipay na, no? Bisan na isa punuay natin mga pang-review ng mga ambanon. Hindi kita ma-ibitar kisa, no? Kung magkanta kita, mayara kisa nga may mapugong sa ato na tutunglan. Tingala ka mo siguro wala gatil at no? At least madaral lagi ako kay gamit-gam. Kaya hindi kita maibitar kisa, no? Pag mayara mo kisa nga nang gapanan namin kakabos sa minatamdan ka, lain rugli ang ginamit lang mo, lain nga tinaga ang ginatutukan mo kalantaw, gali hindi sing amo. Amo gina sa kabay pa, no? Nga kamo mo kay balo mo pasensya, no, sa ato, no? Kung medyo may mga error kita, no? Kasi siyempre, kung sa bagay, hindi makahambong kasugid, no? O ay man siguro nagdugay na lang tukay naman sa mga YouTube, no? Sa mga Facebook kani. O ay mapukabate kani. O ay kita na nga sila mismo, personal na nag-live, no? Na nagtakot sa gitara, no? Nga sa subong kalabanan gid kay yung mga malantaw tubi nga ara sa recording, no? Ang may mga record ron ang ginagawa nila, no? Kaya aton para nga makasiling ka mo nga live, no? Kita nga ito nga, no? Huwag ko nagagamit sa akong mga recording, no? Kundi ang ginagamit natin, one get live din, no? Para makakuran ninyo na ito madamo ang nagsiling nga patay na si Pirote para bilang pamatuod gid naton na sa inyo, no? Nga live na buhi si Pirote subong. Okay?
Antes na makita ng padayon, yari naman ang pila ka mga shoutout, ikan sa aton mga kultura. Shoutout sa kay Carla Tuyo. Bala, good afternoon, Tatay Pirot. Pa-request ako palanggan ni ang iyang ako rin. Salamat, kid. Nag-shoutout ko nun sa kay Nonoy Ontoy, kag Mikay, kag Dudo, kapamati, giya sa balay. Salamat, kid. Thank you, good. Shoutout nun sa family Tuyo, Hamalya. Dila sa kinagaringan? Karigangan. Base. Oo, tuyo pamilya. Shoutout sa kay Odi di Tablan hambal na request ko mambog na ang talon from Cap Odi di Tablan sang Tabukan Dumangas. Ay happy watching Cap. Happy watching lang no. Upod sa sila karon. Upod sa sinan ang bahanan nga nagatikulo ba ng talon no. Ginaina ay paborito din na Ma'am Remy Centenales no. Atong kita nga active na paglang nagalantaw sa aton halin diri sa aton channel hasta kung yara kita sa page to tok dito kita sa Remin no nga pag kita siya no amo ini kita ang first impression niya mga tanon halin sa una no sang talaga pa siya ining babog no ang talon pero ikatlaho na tulad sa inyo yari anay ang nagpangabay no nga una ining ang banon nga nagatikulo kore. Walang singkalipay, halos manginahon sa alaw kagabi. Kuring hinahantong, daw mangimatay sa konsumisyon. Sa tiyang nga bahin, subukang ang kuring. Walang singkalipay, kung wala sinilin. Apakayaan mo niya, arang iyan tuloy. Sarapin di almasin. Naglingkat ang oras at law sinimanan. Damo-damo pasyan sa may plaza. Ito ang singinin, kay masinulong. Tuman ang kuring kasi kungkong. Ito sa may plaza, nakakita ang tuha. Kalipay sa dughan, nagkalinatumba. Nalipay siniling, nalipay ang kuring. Story nga may happy okay no, amo ito ang banon na nagatikulo, kure, no? At kung naman kita din, no? Sa kita pangapay ng banon na nagatikulo, mabugnaw ang talan. Ang silak sa naglaw
gugma ang akong ikari. Ako ang naglangkad ng ko'y pangkutamon. Unang akong sulat, di mo nanap ako. Dugay na nga adlaw, pinulong sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Ako ang naglakad ng ko'y pangkutamon. Unang akong sulat, di mo nanap ako. Tugay na nga adlaw, inhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Okay, no? Amoy ito, no? Ang gipangabay ninyo, yara na, no? Nagdulot na natin sa inyo, no? Antes naman kita na yung magpadayo, no? Yari naman anay, no? Ang pila ka mga shout-out, gikan sa ato ng mga kauturan. Ano sila nag-ano pa? Ha? Ano sila nag-ano? Comment? Okay. Wala naman. Duwad lang. Oo. Dili lang, kita ko lang yung dili lang ni Konturot. Ito naman. Siguro. Hindi lang pangatapusan ako sa ang ambano niya. Para nga makayo yung lako nato na pagkuhan. Prepare ko lang nga daan, no? Prepare ko lang nga daan, no? Naton nga mga pang-1 lakaron. Bilang pangatapusan naton. Sige, i-prepare ko lang nga daan. Okay na, yari na kita no. Bilang pangatapusan atong banon, bilang duwa, ikatatlo pati ka pang padyos ng tukuron, no? Nahon nato na ining ang banon na nagatigulo. Ang nagatigulo ng daw hangin nga gugma. Kaya masami ini nga ginapangabay para din sa inyo tatala. Pinapung-awan ako ay intalitan mo sa tanang nga oras, ikaw lang ang punong sa una. Bisan sa pagtulong pero di pinadamo
sobra pa sa abdo. Ang kasing-kasing ko nagpinitensya, kaya gintulog mo tuhangin ako man. Walay kabantanan ang di mo papagiyan, sa hindaling lamang ikaw ang natulan. Tuhangin ako man nang hindabantanan sa mga pagpapakusining akong bubuhan. Katulad sa uon na labing kalitan, tawagin ako'y maanagtampalasang sinumpaan. Ang kasing-kasing ko nagpinitensya, kaya gintulog mo tuhangin ako man. Walay kabantanan ang di mo pagtiyan, sa hindaling lamang ikaw ang natulan. Tawagin ako man nang hindabantanan sa mga pagpapakusining akong bubuhan. Katulad sa uon na labing dalikan, tawagin ako'y maanagtampalasang sinumpaan. Maputlay kulaon, maputlay kalitan, tawagin ako'y maibigin mapanas sa panumpuman. Maputlay kulaon, maputlay kalitan, tawagin ako'y masataging puso nang hinhandong manan. Okay no, ito no, ang bahala ng nagatikulo daw hangin nagugma. Ari naman kita subaw no. Sa sining ang bahala ng nagatikulo badlit isang pala. Ang himpit kong napamahigugman, insalit ko sa inosing lubos. Apang ano ang inuhin paros masulong na luha. Apang na ang tos kanukong sang imuting surat, kagbukangan sang imong postore. Halos palang ako maribel
kung anong magkakam, kung paglipan, sining kaparang, isalik ko na lang sa kahit taasan kay siyang makahusga. Sa dapat silutan, kung patlit man sinipalan ako, nga mag-anto sinibalat yaku, hanason ko ang naukali, kung patuloy ang tagna. Sang makakataho, iyak-iyak, kung hinayaan, talig lang, kung himong taligtan, malapat ang muka, malawig ang mas pamansari mo. Ang ako'y matitan, ang puso ko, kung anong magkataan, kung paglit man, sining kaparang, isalik ko na lang sa kahit taasan kay siyang makahusga. Sang dapat silutan, kung paglit man sinipalan ako, nga mag-antos sinipalan yaku, hanason ko ang kaugali, kung maturo ng tagna. Sang makakakaho, iyak-iyak, kung hinayaan, talig-iyak, kung di mong taligtan, malamat ang muka, malamig ang dalan, mas pamansari mo. Ang ako'y makitan, malamat ang muka, malamig ang dalan, mas pamansari mo. Ang ako'y makitan, at Diyos kabulakan, kabulakan, sinulhati. Kami ang malakan, kamuing tayang papili. Walay lipakanay, walay huding-huding sa iban nga adlaw mabulta ugali. Lisensyang pangabay sa sinyo pagpalay, sa imo talaga mangilala kami anay. Diliman mabukat, diliman mapudlay para kamusta lamang na hindi matukoy.
itawat na ikay ang kamot mo matukoy. Dala ang pagsukit sa ngalan mo kakapilito. Ikilala kong amigo mo at tunay na sa pagkakalimili at sa karoon pagkakakiway. Yara na ang ulang na nakapanalungtong. Ang iya kaupo masika kapitulo. Ang magkaiwag sa among kalalutong kamatanan. Ang tagsa ka destinasyon. Okay na, madaming salamat, no? Kagdiri na lang na kita kutot, no? Diri sa aton channel, Piro Taranista, no? Tutok naman sa masunod na semana, no? Diri sa aton channel. Pag-ihog lang live, no? O kung palihog lang share. Pasensya ito mo kay sa mado kita nag-ipan, kay singlit sa buwas Domingo, tani ang regular na itong Domingo, no? Pero di kay nag-announce ang iliko, no? Nga ma-brown out din sa buwas mo, 6 to 6, no? Kaya muna nga nagpilitan lang kita mag-live, no? Sa mado para hindi mutot, no? Ang aton ng mga palatuntunan para sa inyo. Okay, madamong salamat. Kagamayong unto lang sa tanan-tanan.